right mo, meron sa right. Right paleta, meron isa. Right, dulong paleta. Relocate ako, relocate. Tumakbo sa gitna, tumakbo sa gitna. Doon sa bahay yung isa, tapos meron dito sa paleta lang siguro. Diretso yung moving ako ha, moving. Camera! Chong, may respond ka! May respond!
Marvin! Moving! Moving! Cover mo! Hit! Ha? Pag sinabi mo, sasagot ka ng moving. Saan? Meron dito, pumasok dito. Banda rin ko. Okay, move, go!